10 misteryosong bagay na natagpuan sa Amazon Rainforest. Yo, what's up guys? Kwentong Barbero is here. Nayanig ang buong mundo nang kumalat ang balita na nasusunog ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng mundo, ang Amazon Rainforest. Ang sabi ng iba ay kagagawan daw ito ng gobyerno ng Brazil. Ang iba naman ay ang mga magsasaka daw doon upang magkaroon pa sila ng mas malaking lupa para sa sariling kapakanan. Dahil sa pangyayaring ito ay madami ang nadiskubre sa lugar na ito na dito mo lang matatagpuan. Kaya naman ang pag-uusapan natin sa video na ito ay ang 10 misteryosong bagay na natagpuan sa Amazon Rainforest. Handa ka na ba? Pero bago natin simulan yan, ay pindutin mo muna ang subscribe button at i-hit mo na din ang notification bell para updated ka sa mga video na ina-upload ko. Number 10. Boiling River o kumukulong ilog. Ito ang nag-iisang kumukulong ilog sa buong mundo. Ang init ng tubig ay abot hanggang 200 degrees Fahrenheit. Ibig sabihin, pag ikaw ay tumalon sa ilog na ito, ay lusaw ang lamang loob mo at pwedeng masunog pati ang mga buto mo. Naniniwala ang mga tao sa Amazon Forest na ang kumukulong ilog na ito ay ang pinagmulan ng lahat ng tubig sa buong mundo. Number 9. Victoria Amazonica. Ang pinakamalaking water lily sa buong mundo na matatagpuan din sa Amazon Forest ay ang Victoria Amazonica. Ang dahon ng water lily na ito ay may sukat na 26 feet at kung susukatin ay kasya ang 5 o hanggang 10 tao sa loob nito. Sinasabing ang dahon ng water lily na ito ay tinutulugan din ng mga hayop habang nagpapalutang-lutang sa tubig. Number 8. Jesus Christ Lizard. Ang green basilisk lizard o mas kilala din sa tawag na Jesus Christ Lizard ay kasama sa pamilya ng mga iguana. Pero bakit nga ba tinawag itong Jesus Christ Lizard? Ang dahilan ay may kakayahan itong lumakad o tumakbo sa tubig katulad ng ginawa ni Jesus ayon sa Biblia. Ginagamit ng lizard na ito ang mahahaba nitong mga daliri at balat sa paa upang makalutang sa tubig at makatakbo. Pag napagod at lumubog na ang Jesus Christ Lizard ay lumalangoy naman ito ng mabilis sa tubig. Number 7. The Mysterious Amazon Rings. Nadiskubre sa Amazon Forest ang mga animo sinadyang hugis bilog at minsan ay maparisukat na huguhit sa mga lupa na kalat sa lugar na ito. Ayon sa mga eksperto, ay ginawa daw ito ng mga unang nanirahan sa Amazon Forest upang gawing depensa, kanal, ipunan ng tubig, o kaya naman ay konektado sa kanilang paniniwala sa mga Diyos na sinasamba nila. May mga sabi-sabi din na UFO daw ang dahilan ng mga rings na natagpuan sa Amazon Forest. Number 6. Glass frog. Nadiskubre sa Amazon Forest ang kakaibang palaka na tinawag na glass frog dahil sa nakakamanghang balat nito. Transparent ang balat ng glass frog, kaya naman ay kita ang mga lamang loob nito, bituka, pati na ang puso ng palaka. Endangered species na ang mga glass frog, kaya naman ay susubukang paramihin ng mga eksperto ang lahi nito. Number 5. Poison dart frog. Isa pang kakaibang palaka ang nadiskubre sa Amazon Forest at ito ang poison dart frog. Natuklasan ang palakang ito ang pinaka nakakalaso na hayop sa buong mundo. Mapapansin mo ang makulay na mga balat nito na nagtataglay ng makamandag na lason na kayang pumatay ng tao sa loob lamang ng 10 segundo. Sa ngayon ay may pinag-aaralan ng palaka upang makagawa ng gamot pangontra sa lason. Number 4. River dolphin. Tama ka sa narinig mo, kabarbero, river dolphin. Ibig sabihin, ang dolphin na ito ay nakatira sa ilog imbis na sa dagat na alam ng karamihan. Ang river dolphin na ito ay ang pinakamalaking dolphin sa mga lahi nito. Kung susukatin ng laki at haba ay kasing laki ito ng isang matangkad na tao. Maraming isda sa ilog ng Amazon Forest, kaya naman ang mga river dolphin ay dito na nanirahan imbis na sa karagatan. Number 3. Rafflesia. Ang Rafflesia o tinatawag din na corpse flower ay isang kakaibang halaman na natagpuan din sa Amazon Rainforest. Ang halaman na ito ay may taglay na matapang at mabahong amoy na parang amoy patay na tao o hayop, kaya tinawag ito na corpse flower. Ang ganitong halaman ay napakabihira na lang makita sa panahon ngayon, kaya naman ang iba ay ginawa na itong tourist attraction.
Number 2, ang mga indigenous tribes. Ang mga tribo na ito o pangkat ng tao na nirahan sa loob ng kagubatan ng Amazon Forest. Tinatawag nila ang tribo nila na Guarani. Ang mga taong ito ay uncontacted. Ibig sabihin, hindi nila alam ang nangyayari sa labas ng kagubatan. Kaya naman ay delikado din kung basta mo na lang sila lalapitan ng walang kaalaman sa mga kilos at galaw nila. Katulad ng mga napapanood mo sa mga pelikula, ang mga taong ito ay naghahunt din ng mga pagkain sa kagubatan upang mabuhay. Number 1, walking farm. Nakakita ka na ba ng puno na naglalakad? Ito na kabarbero, ang kakaibang puno na natuklasan din sa Amazon Forest na tinatawag na kasapwana o walking palm. Ang puno na ito ay may taas na 60 foot. Namumunga din ng prutas ang puno na ito na nagsisilbing pagkain ng mga ibon sa Amazon. Ayon sa mga eksperto, ang kakaibang pagtubo ng mga ugat nito ang dahilan kaya nakakalipat ng pwesto ang puno sa isang lugar. Ikaw ba kabarbero, namangha ka ba sa mga natuklasan sa Amazon Rainforest? Kung oo, i-share mo naman sa amin sa pamamagitan ng comment section. Nabiting ka ba kabarbero? Kung nabiting ka ay pindutin mo na ang square na box na may video para makanood ka ng iba pang malulupit na video sa channel na to. At make sure na pindutin mo na ang bilog para updated ka lagi sa ina-upload ko. Once again, dito na lang ang inyong barbero. Peace out!